suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Magandang gabi sa bawat isa. Welcome po muli sa Tinig ng Pag-asa, na kung saan nais ng Diyos lahat tayo na mga Kristiyano, na mga mananampalataya ay magkaroon ng pag-asa. So, bilang mga mananampalataya, ang atin pong tatalakayin ngayon ay patungkol sa ating mga ministeryo or sa ating mga ginagawa sa ating simbahan, sa ating paglilingkod. Ayan. Sa ano nga ba ang mga ginagawa natin, o ano nga ba ang ating paglilingkod sa ating Panginoon, sa ating sa kaharian ng Diyos, no? So, nais ko pong ibahagi ang patungkol sa ministeryo. Ang aking title or ating title is Accomplishing Your Ministry. Accomplishing your ministry. Ibig sabihin, ito yung tapusin, no? Fulfilling, completing your ministry. Alam ko naman na ang bawat tinawag ng Panginoon ay binibigyan niya ng ministeryo. Hindi lang tayo tinawag para tayo ay manood, maupo, o magbutas ng bangko, no? Hindi tayo tinawag ng Panginoon para sa mga ganong paraan lamang. Kaya may purpose, no? Ang bawat isa sa atin, no? Bilang mga lingkod ng Diyos, no? Sa ating pag-uusapan, makikita natin yung nais ipagawa ng Panginoon sa ating mga mananampalataya o tagapaglingkod niya. Yan. So, ang ating theme for the month is yung Colossians chapter 4 verse 17, na kung saan sinasabi dito, "Tell Archippus, see to it that you complete the work you have received in the Lord." Hallelujah. Hallelujah. So, pansumandali po tayong manalangin. Hallelujah. O Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, dinadakila ka namin, tinataas namin muli ang iyong pangalan, Panginoong Hesus, sa gabing ito, Panginoon. O Banal na Espiritu, muli niyo po kaming samahan, gabayan, muli niyo pong buksan ang mga puso at isip ng bawat isa na nakikinig. Muli niyo pong
buksan maging ang espiritual na mga mata at tenga upang maunawaan at maintindihan ang inyong mensahe sa bawat isa sa amin na inyong mga lingkod. Panginoon, wala pong maitataas at mapapapurihan kundi ikaw lamang. Ikaw nawa ang makita at marinig sa gabing ito. Panginoon, karapat dapat lamang namin ibalik sa inyo ng may pag-iingat at paggalang ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Ayan. Hallelujah. So, sa ating tatalakayin, ito po yung conclusion na ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Kolosas. No? Kung titingnan po natin mula sa verse 1, sa mga sumusunod, ang dami niyang binanggit ang dami niyang hinabilinan, Kasi itong letter na ito, ang sulat na ito ay huling habilin niya na rin Kasi siya ay malapit ng ibitayin, kinabukasan, Ang nagsusulat niyan, walang iba kundi si Apostle Luke, Siya yung tagasulat ni Apostol Pablo kasi magkasama sila nakakulong. Sa conclusion na ito, makikita natin bakit sa last part, ito yung pinaka-last verse sa Colossians chapter 4. Ang huling sinabihan ay si Archippus. Kung titingnan po natin sa dinami-dami ng kanyang binanggit, bakit si Archippus ang pinakahuli? So, ibig sabihin talagang mayroong importante na mensahe para kay Archippus. Kung saan si Archippus ay isang lingkod ng Diyos, isang soldier of God, at workers of God. So, makikita natin o mapapansin natin yung kanyang sulat kay Archippus ay talagang personal. Personal kasi napakarami ng kanyang sinabihan pero panghuli si Archippus. Sabi nga, pagka ikaw ay mayroong pinanood or mayroong mga tinuturo sa iyo, halimbawa 1 to 10, sa 1 to 10 ay ang tanong, makakalimutan mo ba yung panghuli? Di ba hindi? Kasi yun yung pinakahuli. Maaaring makalimutan mo yung una, pangalawa, yung gitna. Yung iba, una, natatandaan pa Pero yung mga panggitna, nakakalimutan na. Pero yung panghuli, syempre, hindi makakalimutan yan. Yan ang talagang maaalala kasi yun yung pinakahuli. Meron yung iba, sabi nga, and last but not the least, yan, yung mga ganyan. Kasi nga, ibig sabihin, parang pinakapanauhing pandangal, parang ganon, sa mga, Pero ito, sa kanyang sulat, talagang, mapapansin natin mayroong importanteng habilin si Apostol Pablo kay Archippus o Archippo. So dito sa ating binasa, talagang sabi niya nga pakisabi, or sabihin kay Archippus, see to it that you complete the work you have received in the Lord. Wow. So, mapapansin po natin dito, merong napaka-importanting mapupulot tayo. Bagamat kung titingnan natin o kapag binasa natin, maaaring sabihin ng iba, ano naman ang connection niyan sa akin? Sulat naman ni Apostol Pablo kay Archippus. Anong connection niyan? Yan, So, tandaan natin, bakit ba napakahalaga na pinasulat ng Lord, kasi si Lord naman talaga ang nagpasulat niyan, sa mga tao, inspired by God, yung salita ng Diyos. So, bakit nga ba yan pinasulat ng Lord? Kasi, tandaan natin, ito ay ilang libong taon nang naisulat, Ito ay, sinasabi ng iba, ito ay libro, pero hindi naman ito libro Kasi ito ay sulat para sa atin, sa lahat
Tandaan natin, kahit na yan ay napakaluma na, no? Kahit na yan ay istorya pa nila, pero sa panahon natin, makikita natin na may mensahe pala si Lord o ang ating Diyos sa ating panahon, sa atin sa kasalukuyan, no? At sa mga susunod pang taon, no? Dito makikita natin na talagang ang Diyos, no, ay pinasulat niya yung Biblia para ang salita niya o ang Biblia ay maging gabay natin sa ating buhay. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Amen? Sabi nga, how to accomplish your ministry. Ayan. Kasi, merong there are four very important thoughts that contained in this verse. What are the four important thoughts that we should learn? Ayan. Kailangan nating matutunan o malalaman kasi ito ay mensahe ng Lord sa bawat isa sa atin. Bagamat ito ay sulat ni Apostol Pablo kay Arquipo, pero makikita natin na kahit sa ating panahon, no, na si Lord ay nangungusap sa kanyang mga salita para sa atin, para tayo ay gabayan. Amen? So, ano-ano ito? Yung apat na ito. Number one, no, God is making a request. Ayan. God is making a request. So, meron daw request si Lord. Okay, tingnan natin. Yun lang ang verse natin, ano? Sabi nga, napakasimple lang naman yung yung pinakauna. Tell Archippus, or ibig sabihin, say something to Archippus. Yan, o Archippo. So, dito, ay ang natin, number one, God is making a request. So, sinasabihan dyan si Archippo. Okay, yung Archippo na yan, palitan mo ng pangalan mo. Yan. So, meaning, si Lord ang kumakausap o may request sa bawat isa sa atin. Amen? So, pag pinalitan mo yan, no, merong nais iparating o merong nais sabihin o ipakiusap. Imagine, si Lord pa ang naikiusap, no, sa bawat isa sa atin. Tandaan natin, no, itong si Archipo ay ito yung sinasabi sa Philemon, ito yung anak ni Philemon, no, kung saan siya ay namuhay na mabuting Kristiyano, no, sa tahanan o sa bahay, lugar ng Colosas. At si Archipo ay isang minister, no? Isa rin siyang leader or siya ay isang pastor ng sa lugar ng Laodicea. No, sa iglesia ng Laodicea. Siya yung pastor doon o nangangalaga sa mga mananampalataya. So, sabi nga, dun sa Philemon, sinabi ni Apostol Pablo, si Archipo is a fellow worker. Sabihin, kapwa manggagawa. Manggagawa saan? Sa manggagawa o lingkod ng ating Panginoon. So, ito makikita natin merong parang nagre-request si Lord kay Archipo. Sabi ko nga kanina, no, yung pangalan ni Archipo, palitan natin ang pangalan natin. No? May request si Lord. No? May pinapakiusap si Lord sa bawat isa sa atin. Amen? So, although ginamit itong sulat ni Apostol Pablo ng Lord para sa atin. No? Okay. So, pangalawang makikita natin, no? Bago yon, no? Kapag may nag-request ba sa iyo, ano yung gagawin mo? Pag may nag-request sa iyo, gagawin mo ba agad or wait lang, no? Pero dito tandaan natin, no? Si Lord ang may request sa atin. God is making a request. So, pangalawa, God
is giving us a privilege or privileges. No? God is giving us privileges. Ibig sabihin, binibigyan tayo ng mga pribilehyo ng Diyos. Okay, tingnan natin yung kay Arquipo. Sa buhay ni Arquipo. Si Arquipo or Arquipos was privileged for each of the reasons. Sa lahat ng may dahilan bakit siya binanggit no? Pero merong talagang special na dahilan. Kasi si Apostol Pablo nakafocus siya no kay Arquipo na kumpletuhin o tapusin yung pinagagawa sa kanya na natanggap niya sa Panginoon. Sabi nga, complete the work you have received in the Lord. Sabi ko nga kanina, palitan natin yung pangalan ni Arquipo ng pangalan natin. So, ibig sabihin, no, tayo pala ay sinasabihin din na gawin natin o tapusin natin, no, yung pinagagawa ng Diyos sa atin, yung na-receive natin o natanggap natin mula sa Panginoon. Amen? No? Talagang napakahalaga talaga ng pagbabasa ng Biblia. No? Na dito makikita natin kung paano tayo talagang ginagabayan ng Panginoon na siya pa yung nagbibigay ng pribilehiyo sa atin. No? Ano yung pribilehiyo na yun? Kasi tandaan natin, no, binibigyan tayo ng special task ng Panginoon. Bawat isa sa atin, merong kanya-kanyang binibigay ang Lord. No? Ano bang ministeryo ang hinahawakan mo ngayon o tinanggap mo sa Panginoon? So, ibig sabihin, in-appoint ka ng Lord. Hindi si pastor, hindi yung leader ang nag-appoint sa iyo, kundi si Lord. No? Ang Diyos ang pumili sa iyo. Bakit ba tayo nandiyan? Bakit ba tayo pinagagawa dyan? Ang Lord ang pumipili sa atin, hindi kung sino man ang nagsabi sa iyo. Walang iba kundi ang Diyos. No? Siya ang nagtatalaga sa bawat isa sa atin. No? Kung minsan hindi natin napapansin, no? Kasi bakit? Meron sa atin na ang gusto natin yung halimbawa, madalas sa praise and worship lagi ang gusto ng karamihan Kasi bakit? Yung praise and worship lagi yung naka-front Halimbawa, singer or dancer o kaya musicians, no? Doon kagad nakatingin na ministeryo, no? Marami ganon Kasi bakit? Ganon ako dati. Sabi ko, pagdating ng panahon, ako naman yung tutugtog dyan, ako naman yung kakanta dyan. Hindi ko naman yun, no? Pero talagang, doon pala ako nilagay ng Lord noon. Noon yun. Pero hindi pala yun talaga ang calling ko. Ang calling ko, ito na nga, mag-pastor, maging pastor. Nung akala ko, doon na talaga. Sabi ko nga noon, tawag ako, pastor. Hindi ako pastor, no? Musician lang ako. Praise and worship lang ako. Sabi ko yun. Pero si Lord, no? Si Lord ang nag-a-appoint sa bawat isa sa atin. Kahit sabihin mo pa na ayaw mo. Kahit ako noon, sinabi ko ayoko. Pero, magugulat ka pagdating ng panahon, no? Na yung pagtawag ng Lord sa iyo. Huwag mo nang hintayin ng palo. Masakit ang mapalo. Amen? So, ayan, sabi ko nga, bawat isa sa atin, may kanya-kanya munang inuumpisahan na ministeryo. No? Maaring ang ministeryo mo ay mag-akay, no? Mag-akay ng mga, meron dyan, mahilig mag-akay, mga bata Yan, no? Maraming dala-dala na bata. Ibig sabihin, pribilehiyo yan pribilehiyo na binigay ng Lord sa iyo. Akala mo ikaw yun, pero hindi. Itinalaga ka talaga ng Lord. No? Mag-akay. Merong mga ganyan. No? Mahilig mag-akay. Kahit bata ang inaakay. Ano pa? Maaring mahilig kang mag-alaga ng mga bata. No? Yun yung sa children's ministry. No?
Kahit hindi mo kaano-ano, tuturuan mo. Yan, sa children, no? Ganyan eh. May kanya-kanyang ano eh. May kanya-kanyang talent or ibinigay ang Lord sa bawat isa sa atin. Kasi minsan, kahit ipilit natin, gustuhin man natin sa praise and worship, tapos hindi naman tayo makapasa. No, merong ganyan, hindi makapasa kasi bakit? Hindi kasi basta-basta ang praise and worship, no? Unang-una, sa training, tapos kailangan meron kang devotion, daily devotion, no? Tapos kailangan nag-exhort ka. Ano pa? Kailangan lagi kang attend sa lahat ng prayer meeting, dawn watch, yan, mga tarrying nights, kailangan ganun kasi ang mga praise and worship. Hindi ka kailangan mawala kasi bakit? Frontliner ka. Mahirap ang frontliner. Bakit? Kayo yung unang target ng Diablo. Kayo yung unang inaatake ng Diablo. Kaya hindi basta-basta ang praise and worship. So, ano pa? Maaaring ang binigay sa iyo ng Lord sa opisina ka, no? Anong opisina? Ikaw yung sa accounting, treasurer ka, tagahawak ka ng pera, tag-ingat yaman, ayan, tagapag-ingat ng kayamanan ng iglesia o ng church, no? O kaya secretary ka, ibig sabihin ikaw yung assistant ng pastor na bawat meeting, ikaw yung taga-sulat, taga-type, no? Ganyan. Ano pa? Yung taga-pangalaga ka, ibig sabihin, may nagba-Bible study ka, yan. Mga discipleship group, yan. Meron kang disciple, dinidisciple, ganyan. O kaya, teacher ka, pag sinabing teacher, hindi lang sa children, maging sa youth, at sa mga men's and women's, ikaw nagtuturo, yan. May kanya-kanya kasi, no? Then, yun na nga, sinabi ko, sa praise and worship, no? Tumutugtog, kumakanta, sumasayaw. Pagka yan, pribilehiyo yan, no? Pero tandaan natin, yan ay mga umpisa lamang, no? First step. Yan, mga first step or merong may darating yung time na magle-level up, no? Ano pa? Maaaring ikaw ay mahilig mag-encourage, no? Hindi mang-discourage, no? Mang-encourage, no? Marami kang naaakay, marami kang na-encourage, no? Kahit na meron silang mga problema na gagawa mo ng sa tulong ng Panginoon, no? So yan mga pribilehiyo na pinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin, no? Ano pa? Kung sinasabi na ikaw ay mahiyain, paano mahiyain? Ayaw mo na nakikita ng iba yung ginagawa mo. Ano yun? Paano yun? Yung habang wala pa yung iba, ikaw na yung naglilinis ng church, nag-aayos ng upuan, wala pa sila. Hindi nila nakikita na ikaw pala naglilinis no, nag-aayos. No? Ano pa? Yung pagkatapos naman, ikaw rin yung naglilinis at nagliligpit. Hindi nila nakikita. Kasi gusto mo, hindi nila nakikita, nahihiya ka. Pero napakagandang pribilehiyo yun. Kasi bakit? Bibihira ang may gusto nun. Saan ka pa? Pero hindi nila alam, yun yung pinaka talagang nakakatulong sa church. Di ba? Talagang nakakatulong sa church. Kasi bakit? Hindi ka na kailangan utusan kasi kusa ka Nais mo yun, kusang loob yun. Pero alam ng Lord yan, nakikita ng Lord yan. Amen? Pribilehiyo yan na ginawa ng Lord para sa atin. Amen? Ano pa? Yung wala kang kakayanan, wala kang financial, kulang ka sa financial, anong nais mong maitulong? Hindi ka gusto mo mang tumulong, kaya lang wala kang financial. Anong ginagawa ng iba? Na
nananalangin. Yan yung pinaka-the best, yung nananalangin. Ipapanalangin mo sila. Kahit wala kang maibigay na anuman, pinansyal or material, no? Yung panalangin. Yan, napakahalaga. Amen? No? Para sa mga pinapanalangin mo, yung mga gawain sa ministeryo, yung mga gumagawa, no? Yung mga workers and leaders, no? Pinapanalangin mo, mga praise and worship, ba? Napakahalaga niyan. Kasi bakit? Ikaw yung backbone, no? Backbone ng mga frontliners. Sino yung mga nakikita diyan? So, yan, pribilehiyo yan, no? Na binibigay ng Lord o ng Diyos sa bawat isa sa atin. Then, pangatlo, to accomplish your ministry, no? God is demanding your faithfulness. No? Yan, dinidemand ng Lord yung katapatan o yung ating katapatan. No? Kasi bakit? Sabi nga doon sa word, sa verse na yun, no? Archippus, the work you have received in the Lord, complete it. Sabi, pinapakompleto sa Kanya. No? So, nais ng Diyos, no? Na anuman yung natanggap natin, no? Na pinagagawa niya sa atin, tapusin natin, gawin natin, gampanan natin ng buong puso. Amen? Ganyan, no? Sabi nga, yung mga kanina, no? Yung pangalan ni Archipo, palitan natin yung pangalan natin. So, ibig sabihin, tayo yung sinasabihan. Amen? Hallelujah. So, kasi bakit gusto ng Diyos na maging tapat tayo sa pinagagawa na? Kasi tapat siya sa atin. Di ba? So, yan yung mga requirements ng Lord sa kanyang mga tagapaglingkod. No? Yung hindi ka na nagtatanong, no? Pag may pinagawa sa'yo, hindi ka na magtatanong, hindi ka na mag-aatubili, yung magdadalawang isip, no? Tapos kumikilos ka, yung sabi nga, unconditional obedience. No? Pagsunod mo, unconditional. Sumusunod ka na lang ng kusa. Walang hinihinging kapalit, no? Unconditional. No? Ano pa? Yung pagiging matyaga, no? Na buong puso kang sumusunod. Amen. Yan yung nais ng Lord, no? Sa kanyang mga lingkod. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nga, kung mapapansin natin, no, bakit gusto ng Diyos na maging tapat? Titingnan natin kay Archippus, si Archipo ba hindi naging tapat? Bakit kailangan maging tapat? So meaning, no, sabi ko nga, kanina palitan ng pangalan natin. Okay, tayo ba ay naging tapat o hindi? Kaya nga kailangan maging tapat, no? O kaya bumabagsak ba tayo doon sa panuntunan ng Panginoon? Minsan kasi, no, mayroong pinagagawa. Bakit ako na lang lagi nakikita? Meron namang iba dyan. Kailangan pa bang magturo? Diba? Hindi. Kailangan pagka lingkod ka ng Diyos, wala nang no buts. Sabi nga, no buts, no if. Or no if, no buts. Ibig sabihin, wala nang kung pa. Wala nang paano pa. No? Pero. Yan, hindi na. No, how. Hindi na kailangan. Kailangan sumunod ka ng buong puso. Amen? Kasi ang Diyos ay tapat sa bawat isa sa atin. Ayaw ng Panginoon na tayo ay maging tamad o walang ingat o hindi disiplinado. Kasi bakit? Yung mga yan, yung tamad, walang ingat at hindi disiplinado, yan yung mga hindi mananampalataya. Amen? Yan yung hindi mananampalataya. So, ibig sabihin, kailangan maging masipag tayo. Maging tapat tayo sa ating tungkulin na ipinagkatiwala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Then, ano pa?
to accomplish your ministry, God is giving us warning. Ayan, may warning. Di ba? Kanina, gusto niya maging faithful tayo dahil siya ay faithful. Ngayon naman, may warning. No? Kasi sabi nga sa verse, no? See to it. No? Ano ba ibig sabihin ng see to it? Be watchful. Be on alert. No? Ibig sabihin, pinag-iingat. Sino? Si Arquipo. Okay, bagamat kay Arquipo yung sulat nila, pero sa panahon natin, tayo yung sinasabihan. No? So, ibig sabihin, magkaroon tayo ng atensyon. Saan? Sa binibigay na tungkulin sa bawat isa sa atin. Bigyan natin ng atensyon. Hindi pwedeng hindi baliwalain, no? Kaya nga yung shinare ko noon, yung stop. Kung saan ka man nagiging bakit stop? Saan ka ba nagiging abala? O busy? Ano ba yung inuuna mo lagi? No? Kaya sabi nga, stop. Para makapokus ka sa pinagagawa ng Lord. Ano pa? Kasi warning to no? Look. Tingnan mo yung pinagagawa ng Lord. Kasi once na ikaw ay abala sa pinagagawa mo, no? Hindi mo mabibigyan ng pansin yung nais ipakita sa iyo ng Diyos sa kanyang salita. Di ba? Kasi pag abala ka, sabi sa'yo, tingnan mo ito, ayaw mo tingnan kasi nga baka mabitawan mo yung kung saan ka mang abala. No? Kung games man yan, trabaho man yan, no? Merong ganun, hindi makabitaw sa pagdating sa mga nag-games or internet. Hindi mabitawan yung smartphone, no? Kaya hindi matingnan yung pinapatingnan sa kanya. Di ba? Kaya marami ang nadadapa o na bumabagsak, no? So, stop, look, tapos listen, no? Pakinggan mong maigi yung inaatas sa iyo, yung sinasabi sa iyo. Kasi kapag hindi mo napakinggan maigi, mamamali ka. Di ba? Kaya nga mayroong warning yung iba pag narinig, ganito alam ko na yun, yung gumaganon agad. Hindi pa nga tapos yung sinasabi, umaalis na agad. Hindi pinakinggan, mayroong ganun Di ba? So, ano nangyayari? Nagiging palpak. Kasi hindi niya tinapos o pinakinggang maigi yung sinasabi. Minsan ganon, mayroong mga Kristiyano na ganyan, sabi ng Lord, ganito. Yung isang verse na binasa, ganito, ganyan. Ito na yan. Hindi binasa yung buo. Hindi naintindihan yung sinasabi, bakit sinabi yung verse na yun. Hindi naintindihan, hindi binasa yung buo So, namamali. Naliligaw. Amen? Ganon Kaya kailangan, maging tayo, pakinggan natin yung sinasabi ng banal na Espiritu sa atin. No? Yung sinasabi siya. Kaya nga para maunawaan natin. No? Merong babala sa bawat isa sa atin. So, stop, look, and listen. Pag hindi mo ginawa yan, yung stop, look, and listen, saan ba yan nakikita? Sa mga railroad. Pag hindi mo ginamit yan, stop, look, and listen, sino mapapahamak? Bakit merong nasasagasaan? Merong lalaki na naglalakad, naka-headset, tapos di ko alam kung nag-games ba siya or merong kausap, naglalakad, hindi tinitingnan, hindi tumitingin sa nilalakaran, nakatutok doon sa kanyang smartphone. So, anong nangyari? Bumubusina yung train, hindi niya naririnig kasi naka-headset. So, meron din sumisigaw sa kanya, may train. Wala, hindi niya marinig. Hindi niya tinitingnan. Kaya tuloy-tuloy siya, hindi siya huminto. Ano nangyari? Nasagasaan. Napahamak. So, merong mga Kristiyano ganyan din. Kaya kailangan maging maingat tayo.
no? Kasi ang Lord mismo, ang Diyos mismo ang nagbibigay ng babala sa bawat isa sa atin, no? Katulad kay Arkipo. See to it, diba? See to it, be watchful, be on alert, diba? Give attention sa pinapagawa ng Lord. Diba? Kailangan nating gawin yung mga duties natin sa ating mga ministeryo o ang pinagagawa ng Lord, pinagkatiwala ng Lord sa bawat isa sa atin. Kaya nga, sa babala na yan, no, kailangan ng pag-iingat. No? Take care. No? Stop, look, and listen, and take care. No? Bakit take care? Kasi maraming patibong, maraming pandaraya, maraming ginagawa ang dyablo sa ating panahon para tayo ay maging abala sa kung anuman ang pinapakalat ng dyablo. Marami na nakakaalam nun. No? Pinapakalat ng dyablo through internet. No? Kaya marami na kahit Kristiyano na nabibiktima, na bumabagsak. No? Kaya kailangan maunawaan natin ang bawat mensahe ng Panginoon sa kanyang mga banal na salita. So, kaya nga, no, sa ating conclusion, no, to accomplish your ministry, no, that to accomplish your ministry that has been received in the Lord, we must obey the request of God. We must look at the privileges that God gave us, and we must hear the demands of God to have a faithfulness, and take care because God gives us a warning. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So, may God give you grace, and be careful and always be diligent to complete the work we have received from the Lord. God bless you all and give you love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and gentleness be upon in your lives. God bless you all. To God be the glory.